What's up guys, ayan for today's vlog magre-repaint tayo ng Hyundai Ion. So from this vlogs guys, ayan i-detalye namin sa inyo kung paano yung buong proseso ng pagre-repaint namin ng Hyundai Ion. So ang unit na to guys, marami na siyang gasgas at ibang mga dent sa ibang parte ng sasakyan. So i-repair natin lahat ng mga yan para maibalik natin sa original na kondisyon ang ating sasakyan. By the way guys, kung bago ka pa lang pala sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-click mo yung notification bell para maging updated ka lahat ng mga bagong uploads ko. At para naman po sa inyong mga comments, suggestions at mga katanungan, pakilagay na lang po sa baba ng ating video para masagutan po natin sa ating susunod na vlog. So ayan guys, umpisa na natin yung pagre-repaint sa ating Hyundai Ion and enjoy watching. So ayan guys, from here yan makikita nyo kung gaano kalaki kahaba yung dent ng ating sasakyan. So ayun guys, kailangan nating lihain ng buo ang ating Hyundai Ion para matanggal yung top coat niya. So gagamit tayo ng liha na at least 400 or 600 yung kinis. Then ayan guys, natapos na tayong magliha. So nakapagmasilya na rin tayo ng mga dent at mga scratches sa ating unit. Ang next step na gagawin natin guys, pwede na tayong magkabit ng tape at magdyaryo ng ating mga salamin, including yung mga headlights at taillights, pati yung mga emblem ng ating Hyundai Ion. So ayan guys, nabalot na natin ng dyaryo yung ating unit. So ang susunod na mangyayari dito guys, pwede na tayong mag-apply ng ating primer. So by the way guys, dahil mahirap tanggalin yung emblem or logo at pangalan ng ating unit, so tinaga muna naming i-tape bawat isa ang mga letra.
this time naman guys, ayan, mag-a-apply na tayo ng ating top coat. And by the way guys, ang gagamitin nating top coat ay ang Ansal Car Show. Then na yan guys, pagkatapos nating pinturahan ang ating unit, so i-detail muna natin yung ating mga salamin bago natin siya i-buffing. So ayan guys, napatuyo na natin siya ng 3 to 5 days after natin siyang pinturahan. So ang mangyayari dito guys, pwede na natin siyang i-wrap or i-buffing para kumintab. So itong grills niya guys, imamano-mano na lang natin yung ating pagra-wrap dahil hindi na siya kayang pasadahan ng ating buffing machine. And after that, ayan, i-detail naman natin yung interior ng ating sasakyan. So lilinisin natin, pati ba-vacuum yung ating sahig at yung mga upuan.
Ayan guys, yung ating finished product ng ating pagre-repaint ng ating Hyundai Ion. And that's all for today's vlog guys. Ayan, thank you for watching and see you on my next vlog.